Ayan, anda tayo. Dito tayo sa Anda. Ayan, naghahanap tayo ng molasses. Tingnan ninyo ang view ng Anda. Ayan, tingnan nyo ang mga palisdaan. Tapos dito madadaanan natin ang checkpoint Police Anda, Pangasinan. Okay. Ayan. Itong mahirap dahil hindi ko nakuha yung exact name yung nagtitinda ng molasses. Yan, mahirap maghanap pag hindi mo alam yung hinahanap mo ngayon. Ayan mga ka-farmers, nandito lang pala yung hinahanap ko. Bali nakabili na ako ng dalawang balde. So dito pang marimihan, may discount. Pero kung kilo-kilo lang ang kukunin ninyo, 30 pesos per kilo. So depende yung kukunin yung dami ng molasses. Dito lang yan sa anong barangay ito, madam? Malong po. Malong. Anda, Pangasinan. Pagka ayan ang checkpoint ng Anda Police Station, yan pagkalampas mo lang yan, 50 meters nandito na sa kaliwa. Ito yung pangalan niya. Creation Wine Store. Yan. Sila lang ang nagtitinda dito sa Anda. Andito sila Ito yung mga stock niya. Galing pa ng Bulacan ito. Galing daw to ng Bulacan at puro. Ayan sila so yung mga interesadong bibili ng molasses, dito lang yan. Sa Anda, pagkalampas ng checkpoint. Ayan, ito si Madam. Ayan. Hi. Hello. Yan. Ano pong ng panyo? Namin. Ayan po yung barangay nila, Barangay Malong, Anda, Pangasinan. Di bali, madali namang matunton kasi nga pagkalampas mo ng police station, yung checkpoint na yan, 50 meters, nandito na sila. So itong barangay nito, Malong, Anda. So papunta pa ron doon ang Anda doon sa bayan nila ang Anda. Yan. Tsaka maganda ring mamasyal dito kasi may mga beaches diyan. So magaganda pag summer. Maraming beaches pa diyan. Okay. 100% kulod kami nung summer. Ayan, heading na tayo sa Alaminos. Nakabili tayo ng 50 kilos, 2 balde. Ayan, bali bigay niya lang sa akin ng 1 kilo is 28 pesos per kilo dahil kasi nga marami ang binili ko sa kanya. Okay, heading na po tayo mga ka-farmers. Ito ang police station